Barrio del Carmen. Uso sa baryong ito ang utang na walang bayaran. Notorious ang mga tao dito na matapos pahiramin ng pera ay galit pa kapag sinisingil ng pinagkakautangan. Astig ang mga tao sa baryo. Kahit yata bulok o mapanghing karni ay uutangin pa ng mga taga-baryo. Kahit ano, kahit yata lamang loob ng tao. Sabi po ni nanay, wala daw po siya dito. Ang mga bata dito ay turuan. Balik na lang po kayo bukas. Kahit naman ikaw ang nagpapautang, ay hindi ka napabalik. Bukod sa gasgas na ang sapatos mo sa pabalik-balik, ay lugi pa sa pamasahe. Sabihin mo sa nanay mong balasubas, isaksak niya sa baga niya ang pera niya. Ilan nang nagpapautang ang nabangkarote dito dahil matapos utangan ay pinagbabantaan pa ang buhay. Renchok, parang hindi ka papayaran. Baka gusto mong idemanda kita. Alam mong bawal sa batas ang 5-6. Ang taray ni Aling Ella na matapos pakinabangan ng pera ay galit pa kapag sinisingil. Bukod tanging ang nagpapautang na si Rael lang ang hindi kayang paikutin ng mga tao dito. Tuso si Rael at walang makakaporma kapag hindi nagbayad sa kanya. Ilabas ang mga gamit na yan. Utos nito sa mga alali na siga. Matapos pumalya ng bayad si Aling Ella. Halos maglupasay sa pagmamakaawa ang ale. Rael naman, nakakahiya sa mga kapitbahay. Huwag mo namang hakutin ang mga gamit ko. Please lang. Pinitik ni Rael ang sigarilyo. Kung hindi ba makapal ang mukha mo, itinae mo na yung inutang mo, kaya dapat bayaran mo. Asik niya sa babae. Kita mo, gipit ako. Gipit na gipit. Kapit sa patalim. Kaya nga kita pinahiram, gipit ka. Kaya huwag naman ako ang gipitin mo. Nanggagalit na ang mga ngipin ni Rael. Ang lupit mo. Hindi umuubra ang drama ni Aling Ella. Sa lugar nila ay nakakariwasa si Rael. Yumaman daw ang pamilya ng lalaki sa 5-6. Bale, ito ang negosyo ng nasirang ama. O sabihin ng nawala ang ama. Ewan ba kung saan napunta. Basta nawala. At ang negosyo ay basta ipinasa na lang sa kanya. Ang daming narematang lupa. Dahil sa pagkakasanla sa kanila, hindi na nga nakahinga ang bodega dahil sa dami ng gamit na nabatak mula sa hindi nakakabayad. Ang ibang gamit na nabatak ay pinahuhulugan ni Rael ng 3 doble kaysa sa orihinal na halaga. Tubo na, tutubo pa sa panahon ngayon. Utakan na lang yan. Sa daming taong manggagantyo ngayon, alangan namang magpagulang ako. Ako ang manggugulang sa kanila. Kakahalungkat sa bodega ng mga pakikinabangan. Isang lumang salamin ang muntik ng mabasag ng masagi ni Rael. May kalabuan na ang salamin at tingin niya ay basura na at wala nang pakinabang pa. Dapat dito ay itapon na sa basura. Ang sabi niya sa sarili. Pero sa huli ay nagdalawang isip. Sayang naman at baka pwede pa itong ibenta. Hindi ba naman tuso ang ama ni Rael? Pati naman salamin ay binatak pa. Kung bakit naman minsang pagsulyap niya sa salamin, may nakita siyang magnanakaw na dumaan. Nang lingunin niya, wala naman tao sa likod niya. Guni-guni lang ba? Siyempre pa, kinilabutan siya. Kasunod niyon ay nakarinig siya ng sigaw. Nagkakaingay sa katabing bahay nila. May sumisigaw na magnanakaw. Mula sa bintana ng katapat ay natanaw niya may tumalon na magnanakaw. Eksaktong imahe na magnanakaw na nakita niya sa salamin. Ibig sabihin, ang salamin ay mahiwaga. Nakakakita ng mga tao o pangyayari sa paligid nila. Imbes na matakot ay napangisi si Rael. May dahilan naman kasi kung bakit pinag-entresan pa ng tatay niya ang salamin. Malay niya, baka ito na ang magbibigay ng swerte sa kanya. Inilabas niya ang salamin,
Pinunasan, luminaw naman ang salamin, ang kintab, at isinabit sa poste, sa sala katapat ng sopa. Sa pagod, dala ng paghalungkat sa bodega, nakatulog si Rael. Hindi niya nakita na umusok iyon at may isang matanda sa loob ng salamin. Nakatitig sa kanya, buhaghag ang puting buhok, nakalaylay ang balat sa muka at mapupula ang mata. Lumuluha ng dugo ang matanda. Naalimpungatan si Rael at otomatikong napatingin sa nakasabit na salamin. Nagulat siya nang makitang mga bakas ng dugo dito. Nagtataka man ay pinunasan ni Rael ang salamin. Saan kaya nanggaling ang dugo? Palaisipan sa kanya ang bakas ng dugo, parang kalmot na nakaguhit. Muling sinipat ni Rael ang muka sa salamin. Malinaw niyang nakita ang pagtubo ng maliit na butlig sa mukha niya. Makinis ang mukha ni Rael. Nagtataka talaga siya kung paano nagkaroon siya ng butlig. Tiniris niya ang isa. Pumuslit mula doon ang mabahong likido. Amoy nabubulok na laman. Nasuka si Rael sa amoy. Hindi siya nagpatingin sa doktor. Mas gusto pa niyang mapuro ang pera sa baul kaysa ibayad. Hindi raw siya tanga para payaman ang doktor. Ngayong simpleng tighawat lang daw ang tumubo sa mukha. Pagdating naman sa kasiyahan, nangunguna sa pagiging galante. Basta alak at babae. Ang lakas makasilaw ng bungkos ng pera na binibilang niya sa mismong harapan ng mga babaeng nagbebenta ng aliw. Gusto mo bang ipalit ko ang mukha mo sa pera? Bumungis-ngis ang babae. Pwede ba yon? Ngumisi si Rael. Ako pa. Kung gusto mo, magpa-imprenta ako ng sariling pera. Tapos, ikaw ang ilalagay ko. Nakahubad. Tawanan. Ngayon, ganoon kadaling silawin ni Rael ang mga taong nagigipit. Sa talim ng dila niya kumakapit ang mga ito. Nang gabing iyon ay kasama ni Rael ang babae. Basta, sundin mo ang gusto ko, babayaran kita. Malupit si Rael, may pagkasadista. Ang kalupitan ni Rael ay nakikita sa harap ng salamin. Ang pagkaladkad niya na nakasabunot sa buhok nito, pagtagyak sa likod nito, at pag-umbag sa babaeng halos tulo ang uhog at luha. Kakaiyak. Napangisi si Rael na makitang duguan ang mukha ni alias Lovely. Walang-wala sa loob ni Rael nang mapasulyap siya sa salamin at nakita ang anyo ng babaeng nakabikti na halos lawit ang tila sa sobrang hirap. Nahimasmasan si Rael, pinagpawisan ng mayabot. Inutusan niyang umuwi na ang babae. Inihagis niya ang bungkos ng pera dito. Hayan ang bayad mo. Bilis! Layas! Kinabukasan, nalathala sa tabloid ang tungkol sa babaeng bayaran na nagbikti. Ayon sa report ay lawit ang tila nito. Kinilabutan si Rael nang mabalitaan na nagbikti si Lovely. Pero agad nakabawi ng takot. Siya ang klase ng lalaki na saglit lang masindak. Katwiran niya, sa mundo kapag mapera ka, kayang tapalan ang bibig ng gustong umangal. Kayang paikutin sa palad ng sabik sa karangyaan. Kayang ipahimod ang kanyang tinapakan at kayang bumili ng kaligayahan. Walang pwedeng pumorma sa astig na si Rael. Kaya niyang baliktarin kung ano ang totoo. Kaya niyang bumili ng buhay. Amang Rael, baka pwedeng sa 1 linggo na ako magbayad. Anang talagang nagtatrabaho sa factory. Hindi pa po kasi kami pinapasahod. No problem. Pero mukhang nangungursanada. Basta maganda, no problem. Subukan lang na may mangutang sa kanya ng isang babaeng mukhang barako or tinubuan ng talaba sa paa. Jack, na pagsusungitan niya. Tulad ni Aling Bing. Mga balasubas kayo.
Kung hindi kayo makakabayad, hanggang bukas, iilitin ko lahat ng ari-arian nyo. Huwag nyong sabihin, hindi kayo binigyan ng babala. Paluhod na nagmamakaawa si Alimping. Parang awa mo na, bigyan mo pa kami ng palukit. Matigkas si Rael. Masyado na hong malaki ang binigay kong palukit. Kung hindi kayo makakabayad, lumayas kayo sa tirahan nyo dahil ako na ang may-ari nito. Nagpupuyos sa galit ang matandang dalaga. Napakalupit mo. Wala kang puso. Kung tutuusin, maliit lang naman ang inutang namin. Pero tumubo ng tumubo. Sa katutubo mo, baka tubuan ka na ng bukol. Hindi nagustuhan ni Rael ang patutsada ng matanda. Sumenya si Rael sa mga kasama. Patahimikin ang babae. Gabi. Sa pamamagitan ng salamin, nakita ni Rael kung paanong pinutulan ng tila ng kanyang alalay ang matandang babae. Isang oras matapos mapanood ang eksena. Boss, titirahin na namin to. Kasabay ang pagsigaw ng babaeng pinuputulan ng dila. Sa salamin, nakita niya ang anyo ng isang halimaw. Nakahugis bilang matandang babae na nilisik ang mata na nakatingin sa kanya. Tinubuan siya ng malaking bukol. Isang bukol ang pumutok mula roon at tumalsik ang maliit na ulo na matandang bruha. Parang popcorn, nagsiputok pa ang ibang bukol. Nagtalsikan ang maliliit pang mga mukha. Nakakatakot ang naging anyo ni Rael sa harap ng salamin. Nakita niya kung paanong unti-unting naaagnas ang muka. Parang gustong burahin ng salamin ang kanyang pagmumuka. Hindi! Hinigop si Rael ng mahiwagang salamin. Kasunod niyon ay ang halakhak ng babaeng halimaw. Hindi man lang nabigyan ng pagkakataon si Rael na makilala ang halimaw sa loob ng salamin. At hindi na rin niya naisip na ang misteryosong pagkawala ng ama ay gawa rin ng mahiwagang salamin. Nawala ang salamin sa sala. Kung kanino napunta, hindi pa alam, pero iisa ang tunay. Tiyak na mapupunta sa taong maitim ang budhi, ganid at nahihirati sa paggawa ng kasamaan. Tumingin ka sa salamin, baka nasa refleksyon mo ang halimaw sa loob ng salamin.